Katahimikan, tanggalin. Eto ang version na yan. Kailangan Ops! Kailangan nakakapakita mo sa kanila na sinubo mo yan. Yan ang pangako mo sa mga viewers. Ay, karakal na pa, oh. Oh, ready, bilang tayo. 1, 2, Oh, bagit. Itang gatas. Dapat ka ng mepa, tapos 5 seconds bayo ka minom. Eto mong baso. Wow. 5 seconds. 5 seconds bayo ka minom. Apin din challenge Ops, na. enough. I-sponsor TAMU ken ni Madam Daniel Coronado. Mamamilang TAMU. What? Sagli. Putang gulas na ko niya. Alin yun? Ano ka mamakan mapara? Nayag yubi yan na eh. Oh. Eh, di po yung violet yan. Oh, hindi po siya. Langutan me. Kayo 50,200 viewers. Masyado ko kanako. Kasi ito na kayo para sa kita yun. Ano ah? Oh, may nagkakasi. May nagkakasi. Sinabi ko. Sinabi ko. Abe! Sinabi kayo tang LOKO. Panagkasya ba ita? Ikay na mga wali. Apollo kawa. Kananan eh. Ay, detang Apulong Ali. Go, best! Apollo Ali, oh. Best, eh, pwede eh. Last night. May hospital ko, best. 10 seconds dapat. Then, Mike. 10 wapuy kailangan ni. Kananan eh. Magwako po. Andrea, pangalan, salamat. Pamainap na mas lang. Mas lang ka, BJ. Pamainap din, mas lang. Lago mo? Lago. Abulo pong away kailangan na. Ali, Apulong Ali, batay kay kanan. Ali, ayan na po, alam mo. Kanan mo ni. Angelica Garcia ko. 1, 2, Hyper. Ala! Oy, Thundercell, Julian Manehe. Bilang na 5. Ay, Ali, kanuha lang tayo, no? Oh, Fria. Oh. 1. 6 na lang, remember. Ali, 1. Ali! 3! Tuna talaga! Ay, wali alay! Talaga ito. 7! Nagala! Apollo kawa! 10! 9! Budang, the challenge is show your mouth. Ops. Count 1, 2. Then count 1 to 10 bago ka uminom. Lamutan may pakan, no? Already. Ipasok na yan. Sawa na ka, no? Magka-almoranas na ka kanyan. Ipasok mo na yan, Budang. Go. Magka-almoranas na ka kano. Ganang jaja-galang. Okay. Gopi, ang tasapan mo ko na! Budang, ipasok mo na yan. Ipasok mo na yan. Oh, game na. Game 1. 1! Wala na kayo. Hindi na rin viewers, 5 seconds. 5 seconds bayo ka minom. 5 seconds. Dali na. Ano ba yung para sa ito? Para! Ito yung patutuwa. Nay, yeah, more viewers po, 18.7 lang. Eh, kamarin eh. Nangagaya to to. Okay. 1, 2, 3, 4. Ano ba? Alam ko na. Alam ko na. 1, 2, 3, 4. Ops, nakuha na ako. Langotan mo. Langot! Ay, sige.
kita na po! 20,000 ako! 20,000 na! Please! Pati ba na ako ng Malagkas ka pa! Promise! At sura na! Promise! Ay, sorry po. Oh, Masaguli! Itang, Ma'am Say, may naman siya 500 eh. Wah! Nung ninumapo nga pa palagkas pa kang budang another! Sige! May kapag palagkas pa po kang budang, 500 na rin! May parusa yung budang malagkas ka ba? Malagkas ka ba? Malagkas ka ba? Lalo nga sa amin ko rin may paparusa kaya ka. Eh mo isumpa mo na! Kagana kaya. Ali, sumpa mo na! Mabait kayo. Ali na, sumpa mo na! May parusa daw! Wala na kang gatas! Ops, malaga kang gatas mo for later. Haligi, wala na ko kaya. Pagkabukap na ako makapagtabi pa. Napakakwanto ka. Ay, narusabihan na rin yun ay. Last night mo na ano, pa sa sarada. Oh, nangasabi mo. Eh, kung managkas, kagana kaya. Kagana kayo kako na. Pa-like and share niya my page. Ay, palike and share naman po yung page natin, guys. Yes, Budang Clothing. Palike and share po natin. Like and share naman po. 20k na reviewers na wag. Ay, katsura na ka nung budang? Hindi, nakbisa po. Plug. Ayan na, managkas. Plug endorsement. Oh, plug endorsement muna tayo po. Habang pagpainawa po yung budang. I-plug nila mo po rin ito. Ayan na, nagyu. Ikay na mo magsalita. Kaya ko nagyo. Yes, and of course, maraming salamat po. Tandaan niyo ginawa ko ako ngayon. Isang para kaya. Parmansya ng bayan, thank you so much. Ay, solid dyan. And of course, Kita magtindang larang ay ita, pasukol kayo bukas. Diba? At ikupong padang bukas kaya kayo magtindang larang ay ita. Annabelle's Chicharon po. Ayan, Annabelle's Chicharon.